Meron ka sa TikTok pa, nahulog na turista. Nahulog na turista. Dito ka na, Jane. Dito mahulog ka, sa lupa ka lang mahulog. Screen time tayo dito, boss. Ayun na yung turisto. Hindi nahulog. Lokal pala yun, yung turista ka. Lokal dito. Saan sila dumaan? Dito na lang kayo. Dinadaanan ni Gian. Wala bang babaan dyan, Direk? Oo talaga. Ta. Anong gagawin ko? Tama daw sa vlog ko. Yeah. Oo. Yan! Malayo mo nga ito, Par. Malayo mo nga ito, Par. Hindi lang ako ng camera. Tagal. Ay ka. Errol, interview natin yung mga bata. Interview natin yung mga ataps, Par. Yun nga. Mga bata! Interview. Popost namin to sa YouTube. Kami, Par. Vlogger kami. Amuti Hi guys, sa vlog. Tagalog. Hi guys sa vlog. Hi guys sa vlog. Hi kayo. Hi guys sa vlog, guys. Hi guys sa vlog. Hey! Tagalog ba kayo Ilocano? Ano salita niyo, Pogi? Ilocano, amuti Ilocano. Amuti Tagalog. Baka ano? Siga. Nanagan mo. Win love. Hey, love. Manutawan mo. Youth na inam. Inam. Pag kuya may buwan sa taas, no? Pag mo Si Urchin. ano naman? Yung buto ng TV. Artifact. Par, may tatanong kami sa inyo, Par. Bibigyan namin kayo isang daan. Taga dito ba kayo? Hey! Bibigyan namin kayo ng pera. Giveaway. Buwan.
hangin mo. Oo, tangin na. Aray. Lagi tinutulak. Buka na naman. Mabato dyan, mabato. Oo. Ay, buki ng ina mo. Hi guys. Dito na kami. Naghahanap ng baka eh. Ano hinahanap ni Gia ng puta? Ito si ano? Si Kuya Aaron. Si Tito T. Si Tito Bubu. Ano yan? Ito naman tayo sa kapila. Ito rin si Aaron. 2.0. May malaki ba yan? Kita ko lang naman ito. May malaki yan. Hey. Pogi! Pogi! Kunin niyo yan, Pogi! kunin niyo yan, par. Pogi! Pogi, sige na! Hey! Mingil. Yan. Tatago si Bossing eh. Ba't mo dun sa malalim para hindi na ako nabit?